Ayos sa kalagayan ng or sitwasyon dito sa may EDSA Ayala. Yun. Pangatlong araw ng ECQ ngayon. So ito napakalinis ng kalsada. So dati guys, puno to ng sobrang traffic dito. Puno ng mga bus. Ito. Yan. Hanggang dyan, puno yan. Halos hindi ka makaano dyan. So ngayon, may pangilan-ngilan lang ng mga sasakyan. Pero halos napakalinis, napakaluwag ang daloy ng trapiko. So ito yung bike lane. Mas maganda na yung bike lane. So ayun o. So parang ano siya, parang Walking Dead. Maya maya may zombie dyan nakatatalon. So ito lang yung update guys sa Ayala MRT. Ito yung MRT ilalim. Napakaluwag ng daloy ng trapiko. Okay guys, thank you. So ito naman po yung sitwasyon ngayon dito sa kahabaan ng Buendia. So yun. Yan Ayala hanggang dito sa may Buendia. So napakalinis rin dahil sa lockdown. Walang traffic. So dati grabe, sobrang traffic to mga ganitong oras. So ngayon makikita natin napakaluwag. So yung bike lane dito napakaganda rin. Yan. Ayun. Ito yung haba ng Buendia. Napakaganda rin ng bike lane dito. Talagang safe yung mga riders. So ito yung kaganapan ngayon sa sa kabaan ng Buendia guys. Sa araw, sa pangatlong araw ng ECQ sa Metro Manila. Thank you for watching. So guys, dito naman po ako ngayon sa kahabaan ng Guadalupe. Yun. So ito yung mga kalagayan sa pangatlong araw ng lockdown sa Metro Manila. So napakalinis ng EDSA. Ito yung papuntang Guadalupe. So yan. So ito yung kaganapan ngayon dito sa pangatlong araw ng lockdown ECQ Metro Manila. So ito yung EDSA guys, kahabaan ng EDSA. Mga pangilan-ngilan na yung mga sasakyan. Kadalasan motor. Kaluwag. So ano pa rin yung bike lane natin. Walang traffic. Napakagandang bumiyahe. So ito lang guys, update ko lang kayo. Ito na yung kaganapan sa EDSA natin. Maraming salamat. Dito ako ngayon sa Mega Mall guys. So papakita ko lang sa inyo yung bagong attraction dito sa Mega Mall, sa harap mismo ng Mega Mall. Yung bagong tayo nila na statua. Ano ba to? Hello. So ito yung bagong attraction nila dito. So makikita natin malinis pa rin, napakaluwag. So sarado po itong Mega Mall guys, SM Mega Mall. Yun.
hanggang dito, doon yan guys. Napakahaba nito. Yun, ito pa rin yung sitwasyon dito. Malinis pa rin yung kalsada. Yun. EDSA. So pag mag-away kayo dito guys sa Mega Mall, SM Mega Mall, ito makikita nyo tong bagong tayo nila na forest attraction. So ito yung bagong tayo nila na building, oh. Mega Tower. Mataas niyan. So yan lang guys yung sitwasyon dito sa SM Mega Mall. So napakabanayad pa rin. Okay.